Dito naman sa San Quintin, pasok ang inyong food trip budget dahil sa mga alok na mga street foods. Hindi mawawala dyan ang mga paborito ng mga Pinoy na isaw, kwek-kwek, atay at iba pa. Umpisahan na natin ang food trip. Tatagpuan ang kanilang food park sa tapat ng kanilang simbahan at harap lamang ito ng kanilang food plaza. Alas 6:30 pa lang ng umaga, pwede ka nang bumisita dahil may mga bukas ng kainan. Nagsasara naman ang karamihan alas 10 ng gabi. Magkano po yung isaw? Sulit. So, itong kwek-kwek po, magkano? 20. And then, yung atay, magkano po? So, magkano na po yun? 15, 20, 35, 40. Okay. So, habang iniintay natin maluto ang ating order, may nakita ko ditong palamig, which is lychee flavor. Kaya tara! Mix nyo na lang po. Sarap nga. Masarap siya. So far, okay yung mga lasa. Sobrang sulit ng 40 pesos kasi ang nagastos ko sa pagkain to ay 40 pesos. At dito naman sa palamig ay 5 pesos. So 45 pesos ang aking nagastos at may 55 pa ako. Kaya may nakita din akong fried noodles doon kaya tikman natin. Tara! Sulit ng 55 pesos dito sa fried noodles ni Kuya. Kaya pag kayo nakapunta dito, bisitahin nyo to. Busog na ang mata, busog pa ang sikmura. Grabe. Ano naman kaya ang alok na pagkain ng Christmas Village ng bayan ng San Nicolas? Abangan yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan.